Quiz, alam mo na ba? Tila may kakaibang nangyayari. May gusto ka bang aminin? Pero hindi mo na kailangan pa. Kasi alam mo ba na alam ko nang tinatago ka pero natatakot pa. Parehas lang naman tayong dalawa na nagtatago-taguan. Nagtatago-taguan. Isa, dalawa, tatlo. Quiz, alam mo na ba? Tila may kakaibang nangyayari. May gusto ka bang aminin? Pero hindi mo na kailangan pa. Seryoso. Kasi alam mo ba na alam ko nang tinatago ka pero natatakot pa. Aminin mo na.